And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nabuntes ng boyfriend ko ang ex-girlfriend niya. Itago niyo na lang ako sa pangalang Kim. I'm 27 years old. I dated this guy at itago na lang natin siya sa pangalang Mike. Hindi ko siya kalahi. Hindi siya Pinoy, pero I am currently living here sa bansa nila. Hindi ko na lang i-mention yung name ng bansa. So, let's start my story. Nagkakilala kami sa work. Palagi kami nagkikita araw-araw. Nagkakausap, kwentuhan. Nag-share siya ng ibang personal stuff niya sa akin. At ganun rin ako sa kanya minsan. Hanggang sa naging super close na kami. And yes, we were really good friends. Nililibre niya ako ng pagkain. Lagi niya akong kinakausap, kinamumusta. Pagbalik sa work after weekend na walang pasok. Ilang months yung nagdaan na ganyan kami. Na ganyan siya sa akin. Pero, may ex-girlfriend si Mike. Na mahal pa siya. Na gustong makipagbalikan sa kanya. Base sa kwento niya sa akin at sa kwento ng mga barkada niya kapag nagkakausap sila. Controlling ang ex-girlfriend ni Mike. Physically abusive. Psycho. Bipolar. Which lahat ng mga lalaki ayaw ng ganyan. So nakipaghiwalay si Mike sa kanya. Mabait akong tao. Syempre, alam ko yun sa sarili ko. Sweet, palangiti, palatawa, and pretty. Sabi ng marami, every time na magkukwento sa akin si Mike about his ex, ang palagi kong sinasabi sa kanya na kausapin niya and ayusin nila kung ano man yung problema. Lalo na't kung pag-uusapan naman ng maayos. At kung may pagmamahal pa, at sa nakikita ko naman mahal pa siya ni ex-girlfriend, maayos pa ang relasyon. Pero ayaw na ni Mike. Kahit family niya, sinasabihan siya na hiwalayan na ito. Lalo na't palagi silang nag-aaway. At lalo na sinasaktan siya nito physically. At sa part na yan, naiintindihan ko si Mike kung bakit ayaw niya na. Pero lagi ko siyang kino-convince na balikan or kausapin man lang. Kasi alam na alam ko yung pakiramdam na naghahabol at nanlilimos ka ng pakikipag-usap. Pero nasa kanya pa rin ang desisyon. At talagang ayaw na niya. Ilang beses niya na itong binigyan ng pagkakataon para magbago. Pero pagkatapos lang ng ilang araw, bumabalik na naman sa masamang pag-uugali. Anyway, ilang buwan ang nakalipas. Mas lalo pa kaming naging close ni Mike. Actually, pwede naming i-consider ang isa't isa as best friends. Hanggang sa na-develop kami. Yung sweetness niya sa akin as friends noon, naging romantically. Palagi niya akong binibigyan ng flowers, kahit wala namang okasyon. Palagi niya akong tinatawagan, tinitext. He makes sure na nakauwi ako ng maayos. Palagi niya akong dinadala ng pagkain sa trabaho. Basta boyfriend duties yung ginagawa niya. Oo, parang kami na, pero hindi pa official. Ilang linggo ang nagdaan na ganyan sa akin. Until one day tumawag siya sa akin. Which is hindi naman ako na-surprise. Kasi palagi naman siyang tumatawag eh. Pero tinanong niya ako kung pwede ko raw ba siyang maging boyfriend. Natahimik ako. Nag-isip. Huminga ng malalim. At pagkatapos ng ilang minuto, ng pagiging tahimik, tsaka ako nagsalita. Pinag-usapan muna namin yung sitwasyon nila ng ex-girlfriend niya. And besides, ilang buwan na rin naman ang nagdaan na naging matalik kaming magkaibigan. Masasabi ko na kilala ko na siya at kilala na niya ako. Ayun, umuo ako sa kanya.
After a week na sinagot ko siya, pinakilala niya ako sa dad niya. Pinakilala ko rin siya sa family ko. Everything was good. Gusto ako ng dad niya for him. Gusto rin siya ng family ko kasi mabait naman siya. Palagi siyang bumibisita sa bahay. Nakikisama sa family ko. Noong may sira ang sasakyan ko, hatid sundo niya ako sa bahay at trabaho ng 2 linggo. Nagla-lunch kami bago pumasok at kumakain uli pag out sa work. Araw-araw kaming magkasama. Masaya. Sobrang saya. Ilang buwan na ang nagdaan at hindi siya nagbabago. Sweet and caring pa rin siya. Gusto niya akong palaging kasama. Palagi niya akong pinaalalahanan kung gaano niya ako kamahal at hinding-hindi niya ako kayang mawala. Na ang swerte niya sa akin kasi ako yung girlfriend niya. Never kaming nagkaroon ng malaking pagtatalo. Okay na okay lahat sa amin. Lalo na nung nalaman namin na pregnant ako. Sobrang saya niya. Naming dalawa. Nagsimula na kaming magplano para sa future. Nakukuha na kami ng sarili naming bahay dito, na magtatayo kami ng magandang business sa Pilipinas. Mas pinag-igihan namin sa trabaho. Overtime palagi, para mas madaling makaipon. And besides, nakaka-inspire naman pumasok sa work, lalo na magkasama naman kami. Sobrang saya naming dalawa. Pero isang araw, dumating yung pagkakataong magpapabago ng lahat. Isang araw lang yun . Thursday night, magkasama pa kami. Friday, pagpasok ko sa work, wala na sa mood si Mike. Mukha siyang galit at sobrang iniiwasan niya ako. Hindi niya ako kinakausap. Tuwing lalapitan ko siya, tinatalikuran niya ako. Sinubukan ko siyang kausapin bago matapos ang araw. Nakausap ko si Mike. And then he told me, she's also pregnant. Buntis rin ang ex-girlfriend ni Mike. Hindi ko alam kung paano nangyari, kung kailan nangyari, kung kailan pa, kung ilang buwan na. Hindi ko alam. Hindi ko alam ang nangyayari. Basta ang alam ko, nablangko ako sa unang mga salitang binungad niya sa akin. She's also pregnant. Nanigas ako sa kinatatayuan ko hanggang sa kusa na mismong mga paa ko ang naglakad palayo kay Mike. Naupo ako sa isang sulok, hindi niya ako pinuntahan. Nag-uwian na pero hindi niya ako nilapitan hanggang sa napansin kong wala na siya sa paligid. Sinubukan ko siyang tawagan o i-text pero hindi ako nakatanggap ng kahit isang sagot. Kaya naisipan ko munang bigyan siya ng space. Kasi baka ako, pati siya ay naguguluhan sa mga nangyayari. Kaya hinayaan ko muna siyang mapag-isa. Mag-isip. So nagdaan ang Sabado at Linggo. Wala pa rin akong natatanggap na kahit ano mula sa kanya. Excited akong pumasok nung dumating ang Lunes para makita si Mike at makumusta siya. Nilapitan ko siya pero hindi niya pa rin ako kinakausap. Parang hindi niya ako kilala. Hindi niya ako tinitingnan. Dumistansya uli ako sa pag-aakalang baka hindi pa sapat ang 2 araw na naibigay ko sa kanya para makapag-isip siya. Kaya hinayaan ko uli siya dahil alam ko kapag maayos na siya, kapag nakapag-isip na siya, alam ko lalapitan niya rin ako at kakausapin. Alam kong mahal na mahal ako ni Mike, kaya alam ko hindi niya ako magagawang iwan. Lalo na't dala ko yung magiging anak namin. Kaya naman binigyan ko pa siya ng space na kailangan niya. Hanggang sa dumating ang araw na nagpaguho sa mundo ko. Nagkabalikan si Mike at ang ex-girlfriend niya. Hindi ko alam yung gagawin ko. At lalo pang naguho ang mundo ko
nang kausapin ako ng isa sa matalik niyang kaibigan. Pinapasabi ni Mike na kailangan kong ipalaglag ang batang dinadala ko. Kasi hindi niya ito matatanggap at ng miyembro ng pamilya niya. Dahil iba kami sa kanila. Ang dapat niya lang na makatuluyan ay ang kalahi niya. Dapat lang na magkaanak siya sa kalahi niya. At hindi ako kalahi ni Mike. Sobrang sakit. Ang sakit-sakit. Hindi ko nakitang mangyayari ang lahat ng to. Ayokong isipin at sabihin na lahat pala ng magagandang pinagsamahan namin ay kasinungalingan lang. Ayokong magtanim ng sama ng loob at magalit sa kanya. Kasi kahit saglit sa buhay ko, may isang taong tinuring akong prinsesa. Na kahit ngayon, parang hindi niya na ako kilala. Mahal ko si Mike. At pinalaya ko siya para gawin niya ang alam niyang tama para sa kanya at sa pamilya niya. Ayoko maging kontrabida sa kanila. Kaya pinalaya ko siya. At inilayo ang sarili ko sa kanya. Masakit. Sobrang sakit. Durog na ako. Pero kailangan kong bumangon. Maging matatag. At malakas. Para sa magiging anak ko. Ipagpapatuloy ko ang pagbubuntis ko. At isang araw, makikita ko ang anghel ko. Biglaan ang lahat ng nangyari. Hindi ko nakitang mangyayari ang lahat ng to. Masakit man, pero kailangan kong maging matalino. Pagkatapos kong gamitin ang puso ko, gagamitin ko naman ang utak ko. Maging matalino at isiping magpatuloy lang sa buhay. Normal ang sakit na dala ng problema, pero balang araw, malalampasan rin natin lahat ng sakit. At ikaw, kung talagang mahal mo ang isang tao, dapat handa kang magsakripisyo, magpalaya, at magparaya. Dahil kung ipipilit mo ang sarili mo, hindi na pagmamahal ang pwedeng itawag doon, kundi pagiging makasarili. Natuli, ipaglaban mo siya kung ipinaglalaban ka rin niya. Pero kung hindi, bumitaw ka na. Muli, ako si Kim. At ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!